Hi guys! Welcome ulit sa aking channel. So for this video, I'd like to share how I do my facial routine. So yung facial routine ko, composed lang naman siya ng tatlong products. Yung Watsons na facial mask, kung saan, mabibili niyo lang sa Watsons. Pero kung pwede naman na gumamit kayo ng ibang facial mask, just like yung watermelon, cucumber, ganun, na ibang brand. Tapos yung Pond's. Tapos the third one is yung nose strip na charcoal. So yung facial routine ko, ginagawa ko siya usually once a month, or kung pag hindi ako tinamad, once in every 2 weeks, no? Tapos, ginagawa ko rin siya every morning. Kasi usually, ayoko nang parang magi-stop ka in the middle of the day, or parang, for example, 12 o'clock or 10 o'clock magi-stop ka just to do your facial routine. So, kung magpa-facial routine ako, sa umaga ko talaga to ginagawa. Kasi nga ayoko dinidisturbo ako pag may ginagawa na ako, super busy na ako throughout the day. Compose lang naman siya ng 5 to 6 steps. So, yung first step ko is I wash my face with lukewarm water at saka with soap. Yung basic soap lang, Safeguard, gano'n, diba? Safeguard lang naman yung gamit ko. Pero yung iba kasi, kapag gumagamit sila ng facial mask, hindi sila naghuhugas. Pero sa akin, naghuhugas ako ng face. So, ayan, after ko maghugas ng face with just basic soap or Safeguard and lukewarm water, inuuna ko ina-apply yung nose strip. Or minsan, nagpupunas muna ako para matanggal yung mga excess na tawag doon yung dirt, di ba? Yung parang kahit naghugas ka na ng face, tapos meron pa rin mga konting brown, ganun, ha? Tap-tap natin. So, ayan. Done na. So, ito naman, next is yung nose strip natin. So, ang gamit ko is yung body treats. Ayan. Wait lang, yan. Baliktad. Body treats na nose strip. Ayan. So, kung gusto nyo malaman kung paano gumamit ng nose strip, yung properly how to use a nose strip, pwede nyo namang i-check yung other videos ko kasi nandun. So, tapos, apply natin. Ganun ba yun? Or, baliktad ata. Wait. So, syempre, maghihintay ulit ako ng 10 to 15 minutes bago ko to i-peel, no? Pero apply lang natin ng maayos. Ayan. So, ayan, tapos na ang ating 10 minutes or 10 minutes for the nose strip. Tatanggalin lang natin. Ako. Ayan, medyo masakit. Ayan, may mga nakuha naman na konti-konti. Ayan. Ayan, so. Tapos, unlike yung mga ibang nose strip na ginamit ko, ito hindi malagkit after mong gamitin. Kasi yung ibang nose strip kapag after mong gamitin, super malagkit yung ilong mo. Kaya ina-apply ko siya first before a facial mask. Para pag hinugasan mo, hindi na malagkit. So, ayan, let's try to open our facial mask. Ang gamit ko ay, Watsons. Watsons, tapos, nagustuhan ko to kasi tri-power, tas dermatologically tested. Ayoko kasi yung bigla ka lang nag-a-apply sa mukha mo na kung ano-ano, tapos hindi mo sure kung safe ba or hindi. Ayan, open lang natin.
Let's get open. Layo. Layo siya. Natin. Hindi na i-open guys. Ayan, diba? Usually, ina-apply ko itong nakahiga kasi mas madaling ma-align. Pero syempre, pinapakita ko sa ulo. Tama? Basta ganyan na. Alam mo sa iyo. O, basta ganyan. So, ito naman yung facial mask. Maghihintay ka rin ng 10 to 15 minutes. Tama din. 10 to 20 minutes, then remove. Basta gently massage your face until remaining essence is fully absorbed. No need to rinse, discard the mask after use. Basahin mo na lang. So, yung gamit ko ngayon is Power of 3 Repairing Essence Mask. So, ito ring mask, ginagamit ko siya once a month. Once a month. Kasi syempre, tinatanggal niya yung mga dead cells. Para naman pag puro dead cells na lang yung nasa mukha ko, edi ang nipis na ng face ko. Ayan. Hintay lang ulit tayo ng 10 minutes. Ayan. Massage daw. Massage. Ayusin ko lang sa... So, ayan, 15 minutes is up. Ayan. So, tatanggalin na natin. Ayan. Tanggalin na natin. So, napansin ko sa mga ibang gumagamit ng facial mask, hindi nila sinasabi yung parang kung ano yung mafe-feel mo kapag nilagay mo to sa mukha mo. Pero actually, ang mafe-feel mo lang naman is parang nagpe-penetrate siya. Parang mararamdaman mo na, syempre, first, di ba, malamig, tapos biglang parang umiinit siya ng konti, pero hindi naman as in the burning sensation, at saka hindi siya makati. So, kapag nagkaroon lang naman kayo ng itchness, ganon, tsaka yung parang hindi magandang reaction, syempre, tatanggalin nyo na. Pero yun lang naman, yung parang slight lang na mararamdaman mo yung parang uminit siya konti, kasi nga di ba nagpa-penetrate sa skin. So, ayan. May natirang mga serum. Ganyan ko lang. So, yung iba, hindi na sila naghuhugas ng mukha. Pero for me, nahugas ako ng mukha. Kasi nga, di ba, tinatanggal niya yung mga, dead skin, gano'n, nire-repair niya yung skin. So, inuhugasan ko para matanggal na yung mga skin na yun. Yun lang. Bear with me na lang guys, medyo maingay na sa province kasi ako. Ayan. Maghuhugas ako ng face din. The same din, wala akong ginagamit na special soap. Hindi ako nagko-kojic or something. Basta yung yung mga basic soap lang, yung mga safeguard, ganun, yun lang naman. So, ayan, done. Ito na tayo sa ating second product. So, yung third product ko is yung, pwede mo siyang bilhin kahit saan. Tapos, parang ginagamit ng karamihan. So, motor. Ayan, okay na yan, feeling mo talaga malinis yung mukha mo after mong gumamit. So, yung third product naman is yung Pond's. Pond's, yung White Beauty, yung for normal skin lang. Yan. Yan. Apply tayo na even amount lang. Yan. Since nung bata ako, mga grade 8 ata ako, or nung mga grade 7, natutunan kong gumamit ng mga ganitong product. Tapos sinimulan ko rin sa Pond's White Beauty, yung parang rosy cheeks, gano'n. Tapos yun lang talaga yung parang, syempre sensitive skin ako. So yun lang yung parang gumanda sa skin ko, hindi ako nagkaroon ng bad reaction. So yun, tinuloy-tuloy ko na hanggang ngayon, gamit ko pa rin Pond's. Kasi nga maganda, tsaka ayos sa skin. So, depende rin kasi kailangan mong hanapin yung parang nababagay sa skin mo na product.
Yan. So, tapos syempre para naman even yung color ng ano, mukha tsaka leeg. Lagyan na tayo sa leeg. So ayan guys, di ba? Yan na, oh, yun na, tapos na. Lapit natin konti, ayan. Di ba? For me, feeling ko talaga ano, makinis yung mukha, tapos sobrang linis ng mukha ko. Ready na for the day. So yung first yung mga product ulit natin is ito. Nose Strip by Body Treats, tapos yung facial mask. Pwede kayong gumamit kahit anong facial mask na gusto nyo, repairing, rejuvenating, or whatever. Tapos yung pads, yun lang naman. So, di ba, sulit na sulit. 3 products. So, kung gusto nyo malaman yung cost, you can go to my description box. Nandun yung mga total cost kung magkano lahat yung spend ko for this facial routine. Yeah. So, don't forget to subscribe on my channel kung may mga gusto pa kayong malaman, ganon, or gusto kayong itanong, you can just comment on the comment sections. Huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe. Thank you guys. Bye. See you on the next video.